Ay, tsunaw na naman! Happy siguro sa baby. 54999 Lubang Gepa. Sa tinda. Sa tinda naman din eh. Wow! Hawalita, nakaparanda naman. Ay, squatting bag. Squatting shirt, ating mala. Wow. A few inches later. Nabet kayo eh. Sky. 99. Ganda. Hello ma'am, good afternoon po. Ma'am, welcome po to Sabrinasio Clothing and Footwear, Angeles branch po. Ay, hello. Hello po, hello po. Sa tinda. Sa tinda naman din eh. Ma'am, hindi ko po kasi apan sindurot. Hindi ko pa durot po ano yung po yung pantanan niyo ma'am? Eh nga naku, pantonan ke. Mawalayak siya na po. Siyempre, mahalan. Sapatos. Hanapin na chuke ni. Yan. Si Shana ka, oh. Mapali. Ay, kakanyang ka. Tama daw sa sapatos sa pamahalan. Kaya kasi kang FB, 54999 ar sapatos. Ay, yan na. Camera, pero na something. Ay, ating mahalan, ating short, ating kwebya, ating bag, ating jersey, ating short. Oh, ito naman niya, chinakbala ko sa'yo, tutu. Yan pala tutu at yung okay, di ba? Oo po ma'am, totoo po yan ma'am. Achieve po kayong banda section po rin. Actually po, balada po rin po din aliwa. Yan yung po yung presyo. Ito po ba? Ano, everyday po makikita niyo po yung presyo. Ika mo mura mo po ganyan sa Sabrinasio ma'am. Ay, ito po, ating kayo pong dress, ating kayo pong jersey, ating kayo pong bag. Ako, inulit mo yung sinabi ko tong. Hindi ako kayo din na birthday na kasi ng anak ko bukas. Sali ka sapatos, sali ka regalo. Diba? Birthday na po na. Ay, Alina, binyag na. Ulit na kabisan ko ng ninong eh. Bisa ka, ala na akong magawang kayo bukas. Ako sabi ko pa, birthday. Ayaw ng birthday po. Sige po ma'am, sensya na po Na ma'am, lakwanda kayo pa po ma'am. Ngayon, nung nandiyo po kasi sa sonyo ko po. Kahit ma'am, pilihan niya pa po yung buriyo ma'am. Siyempre, buri ko yung salwang kupot. Salwa ko, hindi ako buri. Tatabat ka. Sige, wow, sanda na kamus itong kailangan doon eh. Hindi siya kapag yan, napapali mo ko. Sige ma'am. Tao? A few moments later. Ay, buri kayo ni Kawa. Boy! Ay. Yes ma'am. Wah, Denny, ati ka size ka rin eh. Po, para po kaya kayo? Ay, hindi. Para kaya ka, sige, para kaya ka. Para kaya naman po, tabisa ka eh. Siyempre ka ako, hindi akong mangutang. Sensya na po ma'am. Nandiyan po yung size si ma'am? 45. 45 po? Ay, hindi. Sige, 36 na mo. Sige. Nung ako maligaya, sige, banta may babawas sa problema kay mundo. Yes, sinabi ko ng 45 ko, 45! Medyo maraguli. Bala ko po sa medyo maraguli po. Itang size niyo po. Balo mo pa ka ako. O, gasa ka pa ka ako. Balo may, ikaw may kabites. Ali po mga ito ma'am. Ali po mga ito. Bali. Ano ko eh. Ma'am, sige po ma'am. Kunang kaya pa po sa patas niyo po na. Wala nga naman niya ako. O, bisa kay kasali ang mangwa. Bisan mo eh. Kasayang oras oh. A few inches later. Ipatapingwa mo ng din yan. Masarap na. Kaya kaya. Uy, karakal na po rin Ma'am, kung saluhan niyo lang ang po rin Ay, ali. Panakawan ko la rin niya. Masigla na yung patamara ako. Siyempre, bayaran ka. O nagkawang ka rin. Ay, Diyos ko. Inabi pinili ko na bayaran ko na yun. Madala ko na po counter na ma'am. Ay, ali. Dalata bubungan. Lang tamo nung pwede mamayad ka rin. Siyempre, kung counter nung ka rin kumamayad, fitting room. Sensya na po. Ay, Sige po, dala ko na po counter. Nanano yun.
Ano po yung bayad lang? Bali 1,250 lang po lahat, ma'am. Baka mura na. Ganingan? Opo. Oh, sabagay. Pag may na yun. Mura pala talaga Kenny eh. Oo, mura po talaga dito. Oo. Balik po kayo, ma'am. Ito magbalik ko Kenny. Ma'am, thank you po, ma'am. Try. Try. Ah. Try, ma'am. Mag-try kayo po. Ay, ali! Ang jeep ko! Ang imong try drive ko, ay ko tamo nang mag-track ko. Bolang!